Samantala, Idol, nasa 27.7 million pesos po ang kabuang halaga ng mga nasabat ng illegal na droga sa Ilocos Police Regional Office 1 or ang PRO 1 na sa isinagawang 184 na operasyon po nitong nakaraang buwan ng Oktubre. Ayon kay Police Major Divina Albino, Hepe ng Information Office ng PRO 1, kabilang sa mga nakumpiskang nasa 1,335.4 na gramo ng shabu at 130.8 na gramo ng tuyong marijuana. Nasa 92,225 na fully grown marijuana plants at 5,288 na marijuana seedlings. Sa mga operasyon na isinagawa, katuwang ang Philippine Drug Enforcement Agency or PDEA, nasa 212 na katao ang naaresto habang 10 naman ang iba dito na voluntaryong sumuko. Mula Oktubre 23 hanggang 26, sinira ng mga otoridad ang tinatayang 18.6 million pesos na halaga ng marijuana plants at seedlings sa kabundukan ng Sugpon, Ilocos Sur at Santol, La Union. Bukod dito, 336 na wanted persons din ang naaresto sa pinaigting na operasyon ng PRO 1, kabilang ang 8 regional most wanted, 4 na provincial most wanted at 13 city level most wanted at 35 municipal level most wanted persons. Dagdag ni Albino 276 na iba pang mga individual na may iba't ibang mga kasong kriminal ang nadakip din sa nasabing operasyon. Buong nagpapahayag din ng tanggapan na ang walang tigil na operasyon upang masawata ang kriminalidad sa buong rehiyon. IFM News. IFM News. IFM News.